plan ko lang yung meeting niyo with Mr. Escobar, 5 p.m. Pabuka. May mahalaga akong sasabihin sa'yo. Pinag-isipan ko itong mabuti, Diana. Pananagot ang pambata. Papakasalan kita. Alam ba, may surprise ako sa'yo. Dahil mahal kita, ayoko nahihirapan ka. So, kumuha ko ng yaya. Hi, Mom. Mom. Morning. Yaya para kay baby? O yaya para sa akin? Pwedeng parehas. Yaya, si Jewel nga pala siya yung asawa ko. And ito si Leonard, yung baby namin. Madam, magandang umaga pala. Ito po yung resume ko. Caregiver ka pala. Yes po, madam. Nursing nga po sana, kaya lang po kinapositution. Ito po yung si Baby Leonard. Ang cute-cute niya. Kamukha niya, Sir Lance. excuse me lang. Sorry, Bernard. Pero hindi ko kaya tanggapin yung alam mong pakasal. Ayoko mapilitan ka lang dahil buntis ako. Hindi ko kailangan ng awa mo. Lumaki ako nang hindi ko nakilala ang ama ko, Diana. Mahirap yun. Maganda ang intention mo. Alam kong gusto mo ibigay yung pangalan mo sa anak mo. Pwede mo namang gawin yun nang hindi tayo kasal eh. Gusto ko na sa tabi ako ng anak ko habang lumalaki siya. Gusto ko alam niya na may ama siya. Nagagabay at magmamahal sa kanya. Naiintindihan kita, Bernard. Huwag ka mag-alala. Hindi ko ilalayo ang anak mo sa'yo. Alam mo, gusto ko maging hands-on sa baby ko eh. Hindi naman ako imbalido, di ba? Kaya kong pangalagaan yung anak ko. Hindi naman sa ganun, Jewel. Hindi ko naman sinasabing hindi mo kaya alagaan si Leonard. Ang sa akin lang, kagaya ng sabi ko dati, gusto kong magkaroon ka ng peace of mind. Walang stress. So, para pag madaling araw, si Yaya na magbabantay kay Leonard. Kung gusto mo, the whole day, ikaw sa kanya. Basta makapahinga ka lang paggabi. Wala eh. Buo na yung isip mo. Buo na yung desisyon mo. Pwede ba next time, bago ka magdesisyon sa buhay ko, konsultahin mo muna ako. Ito yung nursery. Sa mamaya, may sarili ka rin quarters. Saka ako na ipapakita sa'yo. So, ang importante, mamaya ang gabi, kasama mo matulog si baby, ha? Okay po, sir. Familiar ka naman siguro sa mga gamit pang bata. Sterilizer, humidifier. Opo, sir. Kasi yung dati kong inaligang Amerikano, kompleto po sila sa gato. Okay, very good. Isa pa nga pala, may gusto pa akong pagbantayan sa'yo bukod kay baby eh. Hmm? Ang Madam Jewel mo. Bakit ko po bantayan si Ma'am Jewel? Madam Jewel mo kasi, meron siyang maselang karamdaman. Meron siyang amnesia. So, delikado talaga para sa kanya makalis dito sa bahay. Ay, naku sir, huwag kayong mag-alala. Napanood ko yan sa TV, yan yung makakalimutan niya ang pagkataon niya, di ba? Oh, so, maasahan ko ba na matututukan mo siya talaga? Bantay sarado po yung mag-ina niyo sa akin. Salamat. Tsaka, isa pa, pwede bang sa ating dalawa na lang muna to? Ah, sige sir. We are behind target, I know. Pero huwag kayong mag-alala. Dahil malaki ang business na maiakyat sa atin kaakibat ng expansion ng mga Escobar sa Middle East, we will reach our goal this fiscal year. Sigurado ba na makukuha nga natin ang deal? Mr. Sarmiento, dalawang dekada ang relasyon ng papa sa mga Escobar. We have built goodwill with them. So I'll see you next week for the election of the board. Thank you. Thank you.
Tama si Marco Bernard. Nakikita ko sa'yo si Don Leon. Daling kausap, transparent at makatao. Tama lang na sa inyo ko dali ng business namin kaysa kay Margarita. To a mutually beneficial relationship. To the new generation ng mga De Silva. Yes. And of course, Portalejo. To prosperity. To prosperity. Cheers! Whew! Ito pala yung tagumpay, no? Ang sarap ng pakaramdam. Sabi ko sa'yo, may inganyo ka rin, eh. Pag natuwa mo na yung kita ng shares mo, pwede mo na simula yung foundation para sa scholarship ng mga anak ng mga gapakero. Gusto ko yan. Kahit ngayon na. Tara. Nakausap mo na ba si Margarita tungkol kay Mr. Escobar? Yung subukan kong tawagan, di kaya lang. Ayaw naman niya sagutin. Pero sinabihan ko na si Diana na mag-iwan ng message sa sekretary niya. Wow. Pero, wala pa rin return call eh. Sigurado ako ma-alboruto yun. Gusto na nga pala si Diana? Busted ka? Baka naman, baka luma ka man ligaw. Wala na ligaw-ligaw. Magkakanak na kami. Diretsahan na. So nag-propose ka? May sing-sing ka. May violin. The whole works. Hangan sing-sing eh. Kasi biglaan nga, di ba? Kaya ka naman pala busted eh. Bernard, ang mga babae, mahilig sila sa romance, sa drama. Babae si Diana, di ba? Malamang yun din ang gusto niya. Pero isa lang ang kinatutuwa ko sa mga nangyari. Alin, sigurado akong hindi siya oportunista. Cheers. Madam! Pwede bang bantayin mo muna si Baby Leonard? Pupunta lang ako ng palengke. May bibilin ako. Ay, teka muna. Hindi po pwede. Bakit hindi? Kasi madam, hindi ka kasi nanonood ng news. Sabi ng pag-asa ulan daw ngayon, baka mag-undoy na naman. Ma-stranded ka, mahirap na. Ano undoy pinagsasabi mo? Pupunta lang ako sa palengke. Bibilin ako pagluluto ko ang sermon ng Biko. Sigurado ako magugustuhan niya yun, kaya paraan mo na ako. Ay, ma'am! Ako na lang po ang bibili. Pero hindi na po kayo pagpawisan at hindi mapagod. Ayaw po kasi ni Sir Lance na mapagod po kayo. Sige na po, ma'am, please. Matagal na ako alahera ni Ma'am Julia. Kaya sinisiguro ko sa inyo na mataas na kalidad ang ibibigay ko sa inyo. Ito, ilang karat to? Macy. Hi, Marco. Ay, may bisita ka pala. Yeah. Hi, I'm Scarlett. And you are? Bernard. Bernard, si Attorney Scarlett Saavedra. Scarlett, si Bernard De Silva Fortalejo, pamangkin ko. De Silva Fortalejo? Interesting. Ano meron dito? Oh my. A girl's best friend. A ring fit for a queen. That is 5-carat wonder. Mas bagay kay Julian. Sino si Jewel? Asawa ko. Dati niyang asawa. She passed away a few months ago. Sorry. I'm sure sa maikling panahon na pagsasama ninyo eh, nagawa niyong pasayahin at bigyan ng meaning ang buhay ng isa't isa. That's what matters most, right? Napadaan ka? Oh, yes! Yeah. Oh nga pala, Bernard. Hinamin ko lang muna to si Marco. Magpapasama lang ako. May importante kaming lakad. Anong importanteng lakad? Kung bodyguard ang kailangan mo, be reminded I'm also a lawyer. So, hindi pa kami tapos dito, so... Okay na ako, Marco. May napili na ako. Sige na. Perfect. Let's go! Tara na, cowboy! Woohoo! Ubusin na sa
sinabi mong importante mong lakad? Magbigyan mo na ako, Marco. Mas thrilling kasi mag-ziplining pag may kasigawan ka. Kaya pataasan tayo ng tili, ah. Scarlett, tigilan mo. Scarlett! Pakisipin ng mga tao nira-rape kita. Oh, I dare you. Dare ka dyan. Marco, wag ka na magpa-cute dyan. Nandito na tayo. Let's have fun. Easy for you to say. My death wish kayata eh. Ano bang drama nito? Simple lang to, Marco. This is just ziplining. Kahit anong grade schooler kaya ito. Look, when I was 7 years old, nahulog kasi ako eh. Okay? Natahimik lang kahit si mama hindi niya alam yun. Wow. Thanks for your vote of confidence. Saan ka nahulog? May bet kasi kami ng classmate ko na kung sino makakapitas ng pinakamarami mangga, siya na si Spider-Man. Okay? Yeah, okay. Ay, sorry na! Okay, na-trauma ka pala. Natuwa lang kasi ako kasi na-imagine ko na naka-Spider-Man outfit ka. I'm going home. Oh, init to! Mag-i-enjoy tayo, Marco! Huwag ka masyado matrama. Meeting muna! Meeting na yan. Just take the picture. Let's go. Oh, gusto mo. Magpo-pose na yan. So, let's go. Excited ka na? Kailangan ba talaga na ubad ako? Oo. Ano? Kaya? She wants to eat you alive. Damn it, Marco. Kayanin mo yan. Huwag kang papatalo sa babaeng yan. Let's go! Nahilo ka ba? Ikaw, nag-enjoy ka ba? Yes. I did. Besides, natulungan kita to conquer your fear. Yun nga lang, hindi ka naging si Mr. Spidey. I think maybe more Superman. Alam ko yung laro mo, Attorney Saavedra. Pero sorry, hindi mo kilalang totoong Marco de Silva. Laro! Who's playing? Games begin. Oh, sabi ko sa iyo, Yayay, marunong ko gumawa ng biko. Oo nga, madam. Parang espesyal at mukhang masarap niyan, di ba? Sana nga. Ay, para naman makabawi ako sa Sir Lance mo. Nagkaroon kasi kami ng pagkatalo kagabi. Ay, naku, madam. Pinuprotektahan lang po kayo ni Sir Lance. Alam ko. Alam ko, mahal niya ako. Kung iba yun, iniwan na ako. Pinagpalit ako sa'yo, hindi mahirap alagaan. Sigurado matutuwa si Sir Lance. Pinaghirapan niya yata yan, di ba? Pero alam mo, nai-enjoy ko rin to eh. Para feeling ko yung memories ko, natutulog lang. Kapag may nag-trigger sa akin, unti-unti may bumabalik na alaala. Tulad na lang itong paggawa ko ng biko. One to 2 PM, meeting with Mr. Santos. 2:30 to 4 PM, with Mr. Sumimoto.
4:30 to 5:30 p.m. meeting with the suppliers. 6 to 7 p.m. naman, signing of insurance para sa mga gapakeros. 8 to 9 p.m., dinner with Mrs. Flores. Bukas naman, 10 a.m. with Mrs. Gomez. Sir? Okay ka lang? Ha? Okay lang. Ah, sorry ah. Si Sir Marco po pala tumawag confirming your meeting at 6 p.m. bukas. Si Sir Josef naman nagpapa-return call and si Sir Nathaniel is inviting you for a lunch and meeting on Thursday. Okay. Okay lahat 'yun. Yun lang ba? Today wala ba akong meetings? Sir, kagabi sabi niyo kasi i-free ko yung today niyo. Dahil may aasi kasi yung kaya proposal na importante. Ano nga pala, naalala ko yun. Sige. Ano ba? Pwede ka na umalis. Wala naman tayo gagawin eh. Mag-day off ka na lang. Sigurado ka? Oo. Okay. Carbs din yan eh. Para din tayong kumain ng kanin yan. Diba, paborito mo yan? Oo naman. Kaso, punto ko lang, gabi na, matulog na tayo. Ang bigat nito sa tiyan, hindi na natin kailangan ng excess energy. Pero kung hapon, merienda, pwede yan. Sakto yan. Masya. Si Ayami nang bahala doon. Hindi si Lance ang lalaki na naaalala ko sa Bigo. Nararamdaman ko, hindi si Lance yun. Pero sino?